160 jeepney drivers at operators ang nakibahagi sa Libreng Sakay program na inilunsad para sa mga medical frontliners sa Bulacan. Bawat ospital sa probinsya ay may itatalagang mga jeep upang maghatid sundo sa mga medical frontliner. Ayon sa samahan ng mga tsuper at operator, isa itong pasasalamat sa mga medical frontline workers na 24/7 ang serbisyo upang tugunan ang ating mga kababayang tinamaan ng COVID-19. Magtutulungan naman ang provincial government, LTO at LTFRB para sa gastusin ng mga gagamiting pandemic vehicle service. Isa sa mga dahilan ng Libreng Sakay program ay upang hindi na makaranas ang diskriminasyon ng mga frontliner tuwing sasakay ng public transportation. Paniniwala raw kasi ng ilang pasahero otomatikong carrier ng virus ang mga medical worker. Mabisa rin umano itong paraan upang maibsan ang dagdag alalahanin ng mga nagtatrabaho sa mga pagamutan kaugnay ng kanilang guguguling oras sa transportasyon.